Hello po sa lahat. Sa lesson natin ngayon, matutunan nyo kung ano ang primary key and foreign key. Pag sinabing primary key, this is used to ensure that no two records are the same. These keys are primarily used for relating tables of data sa loob ng database natin. Natutunan nyo sa mga previous lessons natin kung paano gumawa ng primary key, di ba? Usually, ang unang column sa table mo, yan yung primary key. And usually, naka-int yung data type. Pero hindi naman necessary. Pwede din namang text or ibang data type. Take note na ang primary key ay hindi pwedeng paulit-ulit ang data. Kaya most of the time, ginagawa itong auto-increment. Sample na pwedeng ma-primary key ay yung mga SSS number natin. TIN, pag-ibig, passport number, and more. This means na itong mga numbers na to ay unique at hindi pwedeng i-assign ng paulit-ulit sa mga members. So for example, kapag sinabi na ang passport number EC123456, malalaman agad na si Mrs. Juanita de la Cruz yan. Flashback tayo kung paano gumawa ng primary key sa table nyo. Sana malinaw sa inyo ang concept ng primary key. Comment down below kung may mga tanong or clarifications kayo. Ngayon naman, let's talk about foreign keys. When you say foreign key, this is a pointer of reference from one table to another. Ang data sa foreign key dapat nag-exist na as primary key sa table kung saan siya nag-originate. Kasi again, reference lang naman ito. For example, sa table structure na to sa baba, ang category ID na column is the foreign key. The data from this column comes from the data sa category table, which is sa category ID column din. Confusing ba? To make it simple, isipin mo na lang na kapag ginamit mo yung primary key sa ibang table, foreign key ang tawag doon. Sa table na category, si category ID column ang primary key. Habang sa table item naman, si category ID column is foreign key. Ang data sa category ID column sa table ng item ay galing sa data ng category ID column sa table na category. In short, wala dapat data sa foreign key na hindi nag-exist as primary key. As you can see, sa category table, ang data sa category ID column natin is until 6 lang. So, dapat sa item table na category ID column, 1 to 6 lang din ang pwede. So, paano marirestrict ang column na foreign key para walang maling data na mailagay? Ito yung process kung paano gawing foreign key ang isang column. So, first, open up your database and click on the category table. As you can see, ito yung data natin, and we want this to relate this table sa items table using the category ID, which is the primary key. So click on items table, then go to the structure tab, and this is the category ID column na gusto natin gawing primary key. Note, make sure that the data types of both category ID from the items table and category ID from the category table are the same. In this case, they are both int with a length of 11. Now, click on the relation view button here. Then let's leave the constraint name blank. Kasi pwede naman na si MySQL na ang mag-generate niyan. Pwede mo ring lagyan if you want. Then dito sa onDelete and onUpdate, choose Cascade. Meaning neto, kung nag-delete ka ng record or row of data sa table, for example sa category table, na may primary key na 5, lahat ng naka-foreign key sa table na category na ang data is 5, ay madedelete din. Same case for the update. Let's have an actual example for that later. Tapusin muna natin to. So dito, choose category ID since ito yung gusto nating gawing foreign key sa table na to. Next, choose your database name, which is grocery store_db.
Tapos dito sa column na to, piliin mo saang table galing ang data ni category ID. So, sa table kung saan primary key is category ID, which is sa category table. Then sa last, ano ang column name ng primary key? So, dapat category ID. Huwag kayo malito, ba't dalawa ang category ID? Itong category ID na to is ang foreign key na galing sa items table. And itong category ID na to is the primary key na galing naman sa category table. So, tapos na ang setup natin. Click on the Save button. This is the equivalent SQL query sa ginawa natin. Adding the foreign key constraint was successful. Click on the Structure tab and notice may isa pa tayong key. This signifies that this column here is a foreign key for this table. So ngayon, tingnan natin ano ang advantage ng merong foreign key. Now go to Insert tab. Notice that in our category column, we have drop-down list of all the data from the category table. Remember that we made this column as foreign key. So this is one of the advantages when you set foreign key. Kasi ito yung sinasabi ko kanina na walang chance na makapag-input ka ng data na hindi nag-exist as primary key kasi may list na. You can use the ones up here or sa baba. Notice that these data are the data in the category table. Now, let's insert data. Type all this, then click on the Go button. This is the success message sa insertion na ginawa natin. Now go to Browse and notice the column Category ID. Data on this foreign key column has a link, and when you hover, you will see the data as a tooltip. To confirm, 5 fruits are here. So we can say that item 1, which is apple, is under the fruits category and costs 20 pesos. So that's how primary key and foreign key works. Thank you all for watching. Have a good day.